morning kapadyak. Sasali po sana tayo sa XC Challenge sa Barangay Bantog, San Quintin, Pangasinan. Isa po tayong hindi nakapasok dahil masyado na po maraming tao ang dumalo. Subukan po nating dumaan sa likod para makapagbigay na lang po tayo ng ayuda sa mga kapadyak natin. Maraming salamat kina Bob MTV at Masterlink MTV. Binigyan niyo po tayo ng maraming ayuda. Tara, samahan po ninyo ako. Kung may gwardiya dito, wala. Pambak. Uwian na. Nasali sana pero di ako pinapasok doon. Pumasok na kayo ngayon ako. Baka tawagin ako nga eh. Hindi na yan, napasok na kayo. Saan? Kabila ka na lang buwan. Mas mahirap dito eh. Hindi ko alam yung daan. Para ko yan. Para makapag-vlog din. Oo, sayang din yan. Kaya kadandak. Sir, wala kayong sticker ngayon? Marami. Oh, Kaya ako lang. Sir, baka nawan po. marami akong sticker. Pa-subscribe pa-support na lang. Oo, sir. Hindi na. Ito, maraming tayo. Biro kong na idiot lang. Ito kay Masterlink, Karap. Biro kay DJ. Sorry nyo na idiot. Ito muna. Oo, sir. Apay, may mesa surprise. Tumaga pa. Pakiwaras. Pawaras ka na. Pawaras. Ayan. Pawaras. Kami ka lang Ay, isa pa nga daw, sir. Pawaras. Iwaras-waras kita. Ay, waras. Mamasate ba? Waras-waras yun. Kaya meron pa Waras yun. dalawa. Ay, isa. Pawaras-waras yun. Waras yun. Kay MTV. Waras pa. Iwaras-waras yun. Ay, kapit-kapit. Dati pa yung kain print na eh. Teka, may yung sticker ko rin. May sticker pa ako dito. Sa EPBC ka, sir? Sa beginner? All PVC. Saan yung sticker ko? Hindi ko yata naikarga. Support nyo lahat yan Oo, sir. Subscribe. friendly ka pa Jack. Waras. Dun sa Santa, yung kasinggan mong napanood ko na matagal eh. Ay, waras na dyan eh. Teka, doon na yan. Sir. Yan. Ay, mas madali pala doon sa kabila, no? Madali doon. Pagkakit mo nandun ka na kagad. Tara. Ata kasi ko matigi isuot ko na tayo eh. I-jersey ko. Sige, sir, saan may pumipis? Yes! Para-paraan lang. Delikado mo. Salamat sa mga kapadyak natin dito. Woohoo! Finish line.
Finish line. Ingat tamang sinak si sticker. Hindi na kun. Berat MTV. At saka si Master Link. Kaya boss, ang sa akin meron na kayo sa akin. Wala pa no. Basta ko na lang dito. Sali ba kayo boss? Sasali sana ako eh kaso naharang ako sa baba. Start na yan boss. Start na yan. Okay. Ingat, ingat. Oh, ingat boss. Yuhu. Oh, sticker, sticker. Sticker. Oh, shout out, shout out. Sana all. Data marami tayong bibigay. Ay, Master Link. Ito muna kay Master Link. Ipapawaras, pawarasan. Namabit. Oh, sana all. Oop. Saka meron pa dito. Pati di ba't yan? Meron na. Ah, meron na. Oh, yung isa. Kay Brap. Papaiwaras, pawaras. Dumaan niya. Gimana? Pawaras. Brap. Brap. Oh, sabay. Brap. Oh, sakto lang. Tapos yung sa akin. Friendly ka pa, Jack. Oh, pwede ka mag-jack boss. Friendly ka pa, Jack. Passport na lang. Oh. Dito boss. Oh, yung mahaba. Yung isa rin po. Yung isa idol yan. Mahaba po. Mahaba. Anong mahaba? Yan. Ang mahaba. Idol, sa Ah. Okay. Ah. Oh. Master Link. Master Link. Master Link. Pa-support ah. Sige, idol, sige. Nakasupport po ako. Oh, meron pa isa. Ako po. Yun o. Ayun. Ayun. Marami tayong sticker ngayon. Oy. Si Brap MTV. Oh, sino ba? Oh, sige. Idol, pa-picture kami. Oh, sige, sige. Ang sabi sige. Oh. Oh. Yung mga sir. Idol. Pahaba, pahaba. Pahaba. Tingnan natin dito kung may... Pahaba, oy! Ah, wala na yung mahaba. Inubos na nila. Oh. Meron na. Kasi nga eh. Si Brap. Yan po. Yung ganyan po. Okay. Brap. Kuya, Kuya, dito po. Okay. Okay. May Brap MTV. Naka-support yan po. Muray ka? Supportahan nyo lahat yan ah. Opo. Naka-support na po kami. Thank you. Oh, picture na, picture. Selfie. Saan tayo mag-selfie? Ito. Sige, sige. Ah, yun. Ano yung cameraman nyo? Ay, pa-shoutout ikwayo. Ah, okay. shoutout idol. Sige, sige. Saan yung cameraman? Dong, picture. Dong, karapatog. Patog. Yay, uminggan. Minggan. Oo, ini so uminggan. Ay, yasinggan kang connect kan lagi yet. Ano kikinita mo lagi dito? Naman kami nakalit sticker. Ah. Nuwang. Kasi ka na? Da, ine-echo nga, ine-echo. Umay, nakunanan ni ko. 1,
No against the light. Bakay. Tayo mat, tayo. Selfie. Oy. Po. Ano ra? Hihi. Ayos. Iandak ye Facebook ko no ka. Sige, sige. Saan ang background natin? Mat! Tag nyo ako sa Facebook ko ah. Yes, idol. Lol. Oh, lagi yung cellphone nga. Ata na ikinigay ko lagi siya. Sino mag-picture? May kaan, basbasa. Ay, pamagigyan niya talong. Idol! Kuya pa, picture! Picture idol! Nat! Okay! Hindi naman maliglig na. Dito mo niyan to. Masama ka na. Hindi mo ta. Thank you! Tayo na to. At pag-music ka pala agad lang. Friendly ka pa, Jack! Oo, Bernie Manzano. Energy bag mo. Sige, salamat din. Ingat idol. Timpak Patug. Ano yung warin na? Oh, shout out na, shout out! Shout out, Patog Bikers! Mamingan! Bikers! Mamingan! Yuhu! Shout out na din. Kay ano to? Ay, ito rin! Sa kapadyak natin sa US yan. Sa Brap, yung TV. Never mo ako. Pero meron ba? 3 stick ang bibigay natin. Pwede mga daw to kayo. Sige, pahingin pa ako para dun sa isang bike. Oo. 3 klase yung bibigay ko. Okay, ito na. Ay, yung white na lang. Walang pilian. Kung ano yung bibigay sa inyo? Hey! Yan. Ano sa'yo? Advertise to. Yan, advertise to. Friendly! Friendly. Dapat nakalagay dito yung kung mo kuya, link, tapos yung page. Ay, oo nga. Tapos pa-subscribe na rin. Ano natin kanya, friendly ka pa Jack. Oh. Maganda bigayan ng speaker dito. Sige. Kuya. Meron pa dito sa bulsa ko. Ayun, naka-record pala tayo. Oo, shout out kayo, shout out. Shout out sa'yo! Ang saan ba? Shout out kay Ito pwede to. Maubos na pala. Bratatatlat. Oh. Ito na lang yung natira. Maganda. Yung isang design. Ay, no. Eh, kuya. Sasabay ko na Yung kay Master Link. Yun, no? Ang design. Yan. Taga US yan yung dalawa. Parang Paxter mo lang. Taga US. Dalawa ulit, idol. Okay. Master Link. Iniwan mo natin yung Link. bisikleta mo ha. Naayos mo ha. Thank you po. Okay, pa-support ah. O, saan sila nasan sa US, idol? Di ko kabisado yung ano nila. Dalawa po kayo. yung mga ano, California. California. Dalawa po masyado sa lupuyuin. Itim. Oh, okay. Papapulot na lang. Opar. Dalawa ulit sa akin, idol ha. Natin sa isang bike. Pa-support kay Brap MTV tsaka kay Master Link. Thank you po, kuya. Okay. Salamat din. Ang hindi mag-subscribe, babawiin. Oo. Maya na lang sa bahay ninyo. Thank you mga kapadyak ha. Idol, idol. Lagay mo yung link mo. Ayan Facebook page. yung Facebook ko. Yan na rin yung ano, pag makita nyo sa YouTube ko, nandun na sa baba. Nasa baba Ginagay na. ko nun yung mga taga Tay Balunggawin na nagpunta dito. Ay, sige, sige. Napagod ka na, bumalik ka naman. Hindi, gago. Yung may harang doon Oo. yung police, hindi lang pinatawag. Hindi, pero bakit nga? Oh, boss. Master Link. Hindi, wala na. Brap. Uy, Ayos lang idol yung ano yun? reflection ng Billy Goat. Ewan lang. Tara, tara ba yan? Let's say talaga ito dito eh. Okay.
Hindi ko sila mag-coordinate yung pinag-ibigay ko. Ay, Oh, ba't- pinabalik kami. Oh, bumalik naman yung mga ano. Bakit nga? Hindi nga masyadong maganda yung Pinabalik kayo? Bakit? Naubos yung naubos yung yung ano ko. Yung sticker ko. Sama ako doon. Kunwari, ano? Ano? Oh, shout out, shout out. Shout out! Shout out nga pala sa mga tropa sa Ordoneta. Nag-vlog lang ako namigay ng sticker. Shout out sa misis ko, tumakas lang ako. Mamaya may palo na. Big bike, boss. Pinabalik kami, pinabalik. Wala pang pagkaan. Pinabalik kami. Sayang. Pinabalik kami. Nay, op. Wala pa lang. Nag-slide. Nag-slide. Ingat lang tayo mga kapadyak. Balik. Oh, shout out. Kaibigan natin sa US. Alright. Si Brap tsaka si Master Link. Bop TV. Brap tsaka si Master Link. Thank you. Naubos na yung naubos na yung sticker ko. Okay. Pinag- Next time na lang yun, sir. Oh, when sir. Oh, naman, sayang na ito ah. Sayang. Uy! Relax, sabay ta. Abay, pinay-stop na kayo dyan. Oh, mga boss. Kapadyak natin sa US to. Next time yung sa akin, naubusan. Sticker muna. Sige po, padyak. Wala tuloy vlog si Idol. Wala tuloy, palpak. Ito ba, sir? Hindi na tuloy. Ito yung mga Marshall, oh. Ba't nandito kayo lahat? Siyempre, dito ka rin. Ito yung Shout out. shout out. Shout out kay Tom Ramirez. Happy birthday. Happy birthday. Pagkain ka na! Bigay naman. Mamaya, mamaya. Ingat. Sige, Dol. Sayang. Woohoo! Sir. Oh, sticker. Pero naubos yung sa akin. Ito na lang sa kaibigan natin sa US. Ito sa kasama ko, sir. Lang kay Master Link. Lang. Saan yung ano, number ko? Yung pa yung Ba, Sa kasama ko, sir. pa-subscribe boss. Oo, sir. Pa-support. Ako din po. Sige. Thank you po. Salamat din. May isa pa daw para sa kasama namin. Marami pa tayo dito. Ay, pero ano ako? Dito kasi. Vlog na, sir. Oh, ano yan. Oh, shout out. Shout out. Shoutout sa nanay ko. Dito ba? Team Budol. Sino ba? Ako po. Sino ba? Thank you po. Meron ito. Sino ba? Ito ba? Wala na yung black. Ay, orange. Orange. Okay, Taderno. Salamat mga kapadyak. Pa-support na lang. Di naman daw po ata binabas mo. Wala na. Yung mga nauna, pinay-stop doon. May nauna pa kanina Oo. yung babae. Pinay-stop. Tingnan mo ako kayo, pinapasok na. Pinapasok din. Punta tayo doon. Tapos yung open category. Tara. Tara na mga idol. Uwian na mga idol. Ingat din kayo. Ayan, ganyan.
Uwian na. Bike, bike, bike. Uwian na. Uwian na. Wala. Ayan, uwian na.